Sa kagubatan, may isang malakas at matapang na leon. Ito ay tahimik na natutulog sa ilalim ng isang puno. Samantala, may isang dagang nakakita sa leon. Nakatuwaan niya maglaro sa likuran ng natutulog na leon. Sa katuwaan, hindi niya napansin na nagising ang leon. Dinakma ng leon ang daga at hinawakan sa buntot na wari bagang balak siyang isubo at kainin. Natakot at nagmakaawa ang daga. Ipagpamanhin mo, kaibigan! Hindi ko sinasadyang gambalain ka sa pagtulog mo. Wala akong masamang hangarin. Nakatuwaan ko lang na maglaro sa iyong likuran. Huwag mo akong kainin, sabi ng daga. Nabakas ng leon sa mukha ng daga ang tunay na pagmamakaawa. Sige, pakakawalan kita. Pero sa susunod ay huwag mong gambalain ang pagtulog ko, sabi ng leon. Salamat, kaibigan! Parang araw ay gaganti rin ako sa kabutihan mo, sagot ng daga. Paano mo naman ako matutulungan? Ang liit-liit mo. Bukod pa dyan, ako si Leon, ang malakas at matapang na hari ng kagubatan. Hindi na kumibo si daga. Tumalikod na ito at umalis. Lumipas ang maraming araw at minsan sa pamamasyal ng daga, sa kagubatan ay kanya napansin ang isang lambat na nakabitin sa puno. Lumapit siya upang magkusisa at agad niya nakilala ang leon na nahuli sa loob ng lambat na ginawang bitag ng mga nangangaso sa kagubatan. Kaibigang leon, huwag ka mangamba. Ika'y aking tutulungan. Dali-daling iniakyat ng daga ang puno at nginat-ngat ang lubid at bumagsak ang lambat kasama ang leon sa loob. Mabilis na bumaba ang daga at tinulungan ang leon na makawala sa lambat. Maraming salamat, kaibigan daga. Buhay ko'y iyong iniligtas, kahit pa'y ika'y aking hinamak. Utang ko sa iyo ang aking buhay. Laking pasasalamat ang sabi ng leon sa kaibigang daga. Sa huli, naging matalik na magkaibigan sina leon at daga.